Hello po, welcome sa ating channel. Ayan, katatapos ko lang po maglinis ng mukha at maglalagay ako ng facial toner gamit ang Witch Hazel. Kasi hindi lahat ng dumi sa ating mukha nalilinis ng facial cleanser. Sa pamamagitan ng toner ay nakukuha ang natitirang dumi na nakadikit sa mukha, especially pag marami kang nilalagay na produkto. Isusunod natin ang sun protection cream. Mahalaga ito dahil ito ang siyang pumuprotekta sa ating balat laban sa mapaminsalang taglay ng sikat ng araw, lalo na sa tanghali. Sanhi din ito ng premature skin aging kaya mas mataas na proteksyon ay mas mabuti. Ang sumunod na produkto ay gayon din. Halos magkapareho ngunit ito ay may dagdag na kulay sa balat. Gamit ang Vaseline para iwas dryness at sugat sa ating labi. Susunod ay kilay because kilay is life. Tandaan, ang kilay ay hindi kambal. Magkapatid sila, kaya pag hindi pantay, okay lang yan girl. Ginawa mo naman ang lahat, kaya move on na.